Sinabi ni Pat Gutierrez, tagapagtaram kan APEC, na mas marengani na magkaigwanin investigasyon ang ERC para malinawan ang gabos. Idinugan pa man niya na dapat man paimbestigaran ang mga power producers na iyon pigbabakalan ninda nin kuryente kung natat pa iba-iba ang presyo kaning. Kinabi ni Gutierrez na kung sinda mabakal man ng kuryente sa mga power producers dahil man sinda minapatong nin maski sarong sintimo para sa mga konsumidores. Enot kani, sinabi man ni Albay 2nd District Congressman Joey Salceda na suportado niya ang lakdang ni Garbin sa ERC. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. 720.6 milyones pesos ang itinagama kan Department of Social Welfare and Development na community grant para sa 39 pang dugang na mga banwaan na may kamauotan na masimbagan ang epekto kan pandemya. Sa 39 mga banwaan, ang proyekto ilalansar sa 8 banwaan kan Albay, 3 sa Camarines Norte, 11 sa Camarines Sur, 3 sa Catanduanes, 9 sa Masbates, 5 sa Sorsogon. Sinabi ni DZGB Regional Director Leo Quintilla na ang additional financing projects magagamit nin disaster response operation modality sarong pinasimpleng sistema kan programa para maging makaskas ang implementasyon kan mga community identified projects. Kasabay digdi ang cash for work scheme, rehabilitasyon kan mga fasilidades o public buildings, pagtaon in personal protective equipments, hygiene kits, cleaning supplies sa Sinibapa. Para sa Luzon Cluster, ang Kabikolan ang ma-host kan aktibidad ngunyan aldaw sa Legazpi City. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Naging matrayumpo ang ginibong switch-on ceremony kan pagtaoning supply ng kuryente sa barangay Lidong, Pulangi, Albay, Kasuodma, kung saan ang magkikinabang kini iyo ang mga residentes kan nasabing barangay. Ini kasunod kang ginibong simpleng seremonya na pinanginutan ni APEC General Manager Apo Alvarez sa tabang ni Pulangi Liga ng mga barangay President Kagawad Raymond Adrian Salceda at iba pang opisyales si lokal. Ipinalawanag man ni Pat Gutierrez, tagapagtaram kan APEC, na hinali na ninda ang Barangay Power Association o BAPA sa nasabing lugar asin imbes ang mga pamilya magiging regular ng konsumidor na may sadiri naman na kontador. Dalang kini, maugmani marahay ang mga residentes kan barangay, dalan ta na sinda magkakaigo ng problema, dalan ta sinda na mismo ang mabayad kang konsumo ninda asin bako na sa BAPA na inot ng nakakaampang nin problema. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Nasa 30 motorized bangka ang naidistribuer kan Department of Labor and Employment Bicol sa mga parasira sa Tabaco City na grabing naapektaran kan mga uminaging bagyo. Sa erarom kan Integrated Livelihood Program kan ahensya na realizar ang nasabing tabang. Ang distribusyon pinanginota ni Dole Regional Director Maria Zenaida Angara Campita, kaibahan si OIC Assistant Regional Director Imelda Romanillos, Dole Albay Livelihood Focal Olga Lodovice, Senior Labor and Employment Officer Ching Banania, asin Jomel Pasano. Nasa 900,000 hal sa Dole Bicol, asin 36,000 hal sa Tabaco LGU, ang kabilugan na kantidad kanasabing mga bangka. Sigun kay Campita, inanpaagi kan sa ng opisina sa pagtabang sa mga parasira na makapagpadagos kan sa indang hanap buhay, tanganing masustinaran ang pangangaipo kan sa indang pamilya sa taho naman ka na mamatay ang nakadifisilan dahil sa pandemya ang COVID-19. Mientras na nagpasalamat man ang ahensya sa lokal na gobyerno kan Tabaco sa pangingenot ni Alcalde Crisalagman Luistro na presente man sa nasabing aktibidad, kay bahan si Peso Manager Sosimo Buen Consejo, Konsehal Hector Rodriguez bilang pamayo kan Committee on Agriculture and Fisheries, asin OIC City Agriculturist Maria Eileen Bombon. Naglalao man ahensya na makakatabang ang mga sakayang pandagat sa saindang paghahanap buhay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Ipinararong kan Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSIMO ang mga civil society organization asin iba pa mga youth
based organization sa online community-based disaster risk reduction and management training. Sigun kay APSEMO Chief Dr. Cedric Daep, pinunan kanakaangil daw ang online training na madura sa gud sa aga. Sigun kay Daep, obheto kan nasabing ensayo na mas mapahiwas asin mapromotir ang mga disaster risk reduction sa bilog na probinsya. Katuwang kan APSEMO ang Defensa Civil o Office of Civil Defense sa pagdiskutir kan mga learning modules, sharing kan community risk assessment, disaster preparedness, response, rehabilitation, and recovery. Naglalao man APSEMO na dakula ang magiging tabang kan CSO asin youth organization sa Albay sa kampanya nindang mapahiwas ang mga informasyon asin mas lalo pang maging disaster resilient ang mga Albayano. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Tando ay ginto, ibang ginto. Sobra ang kaugmahan na sinpasasalamat kan mga paraoma sa tercer distrito Kanalbay, lalo na sa Owas, Pulangi as in Libon. Dahilan ta makakatarok naman sinasa sa indang mga kabasan, lalo na ngunya na panahon in tag-uran. Ini sa rason na ariglado na ang rubber dam sa barangay Busak, Owas. Kung saan napabutog na ang rubber tube na kaipuhan para sa pagpabulos din tubig pasiring sa kabasan. Sa inang pinasalamatan si Albay 3rd District Representative Didi Cabredo at si National Irrigation Administration Albay dahil sa esforsos na maikabit na ang rubber tube para magkaigwanan in operasyon ang rubber dam. Yan ang primerong gabtang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kini. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Ang galing pero di mamahalin. Buti may Surf and Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Lemes na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan! Sarap lasang orange, yummy, banana! Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Detex Nagundu L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Gusto po naming magpasalamat sa inyong lahat na patuloy na tumatangkilik sa Best Cafe dahil sa husay ng mga sangkap nito at sa inyong totoong testimonya ay nagawaran ng Golden Globe Awards ang Best Cafe 8-in-1 Coffee bilang Best Organic Herbal Coffee sa buong Pilipinas. Ang kumpanya namang naghatid sa inyo ng Best Cafe ay hinirang din bilang Best Marketing Company in the Wellness Industry at maging si Dr. M na siyang nag-formulate ng
Best Cafe ay nagawaran ng Excellence in Entrepreneurship Award. At mula naman sa World Council Excellence Awards ay ang Seal of Excellence as Naturopathic Practitioner. Lahat ng tagumpay na ito ay nagpapatunay na ang mga sangkap ng Best Cafe gaya ng malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass at stevia ay talagang malaking tulong sa kalusugan ng tao at sa pagpapagaling ng maraming sakit sa presyong makatao para sa lahat ng Pilipino. Best Cafe 1801 Coffee, aprobado ng Food and Drugs Administration, mabibili sa mga supermarkets at botika. Boss, promoted na ba ako? Wait lang ha. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Sweetie, sagutin mo na ako. Di pa ako ready. Imagine mo na lang yung sarap pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel age hanggang ito'y maging ginto para mas swabe ang hagod nito. Ang sarap. Kaya pagpatak ng golden hour, magginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Yes! May ipapasmart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion on. Neurobion, neurobion on. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mas spaghetti tayo, El Real ang pasta ko. El Real, El Real, El Real. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti El Real, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have Adelaide and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ADM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM,
Technical Vocational Livelihood or TVL includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapataog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Eto na ang big moment ni Mami! Nag-spin move! Sabay talon! Sinut ang big Milo Patsy grocery cart! Basta mo! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Milo. Buy big. Save big with new Milo Champion Sulit Pack. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si ma. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hale sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFR permit number 0203 series of 2021. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive.
Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. DZGB, Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Matapos ang saro o duwang simana, ipapaluwas na kan Food and Drug Administration ang desisyon kini mananangod sa paggamit nin Sinovac vaccine sa mga minor de edad. Sinabi ni FDA Director General Eric Domingo na ang aplikasyon para sa 3 anyos pa itaas, pigaadalan pa kan vaccine experts ason sinda nagdalaom na mapalasman ng resulta kan evaluation sa mga masunod na simana. Idinugang pa man niya na maigot na pag-aadal ang ginagibo dahil tabako man digdi iniginibo. Sinabi niya na magkakigwaman sinda nin stringent regulatory authority. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Daipang nahihiling ang Department of Health na local transmission kan mas nakakaulakit na Delta variant, apisar kan pahayag kan mga eksperto na posibleng naglalakop na ini sa nasyon. Piglinaw ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na daipan ninda mapapatunayan ang koneksyon ang nagkaperang nairehistrong kaso ng Delta variant. At nang sinabi kan infectious disease expert na si Dr. Ron Jean Solante na posibleng naglalakop na ang Delta variant sa nasyon. Sa pinakahuling datos kan DOH, nagdiluwas na 35 na ang kaso ng Delta variant, kaibahan na ang 8 aktibong kaso. Inapod ni Abogado Barry Gutierrez sa kapagtarang ni Vice Presidente Leni Robredo si Presidential Spokesman Harry Roque na sobrang kaotikon. Ini matapos paimuti ni Gutierrez ang sinabi ni Roque na mas pinili ni Robredo na maghali sa gabinete asin maging leader kan oposisyon. Sa sinabi, nabuo niya kota ng patulan alagad utikonon na marahay si Roque. Sa ibong nalaro na ipang pahayag si Roque sa akusasyon sa iya ni Gutierrez. Dapat na maghanda ang nasyon para sa worst case scenario dahil sa posibleng paglakop nin mas nakakaulakit na Delta variant kan COVID-19. Sigun kay Dr. Ginis Peros, board member ka non-government organization na Community Medicine Development Foundation, na nakakaalarma ang posibleng paglakop nin Delta variant, lalo na takulang ang testing capacity asin bagulbol na vaccination rollout sa nasyon. Sigun kay Nisperos, nasasabutan niyang igwang tigsusunod na kriteria para masabing igwa ng community transmission. Alagad mas marahay kung paghandaan na tulos ngunyan pasanaan posibleng matinding sitwasyon dahil sa Delta variant. Tinawan nindoon ni Nisperos na di kita dapat maging kampante asin sabihon na di ipang ebidensya na igwa ng community transmission na dangog ta na ini ka nakaaging taon sagkod sa dagos ng magpuon ang pandemya. Bareta hali sa ibang nasyon. Pagbabawalan na kan gobyerno kan Germany ang pag-access sa mga pangyanot na pornographic website ang lakdang bilang proteksyon sa mga kaakian. Sigun sa Commission for the Commission on Minors of Germany, nasa indang sinugo ang mga internet service provider na mablock ang nasabing mga website. Nagresulta na sabing pagbabawal matapos na may 4 na website ang daing age verification check para pagbawalan ang mga aki. Bareta sa lado nin sports. Nakuha kan Milwaukee Bucks ang kampyonato matapos na sa indang daogon ang Phoenix Suns sa score na 105-98 sa Game 6 kan sa indang NBA Finals. Tinapos kan Bucks ang 50 taon na gulo-gulo sa NBA Championships matapos na karoson ang Suns sa kawat na ginibo sa Fiserv Forum na teritoryo kan Milwaukee. Kakaibahan ni pinahiling na kawat ni two-time most valuable player Giannis Antetokounmpo na nagkamada nin 50 puntos, 14 rebounds sa 5 blocks. Tanganing panginota ng Bucks na mako ang primerong korona poon kan taon 1971. Bareta, ano? Paano?
Maramonta sa Baretang Ano? Ipinahiling sa publiko ni Russian President Vladimir Putin ang bagong fifth-generation lightweight single-engine fighter jet Checkmate, ang apod sa prototype stealth fighter na ini. Ginibo ang pagpresentar sa publiko sa MAX 2021 International Aviation and Space Salon sa Sokovsky, Iguang 1,500 kilometros combat radius na pagkukonsiderar na may largest thrust to weight ratio ini para pa sa low visibility as in high flight performance. Kaya kani magdaranin sobra 7 toneladang combat load na iyo ang absolute record para sa sarong klase ng jet fighter. Gigibuhon ang kainit na noting paglayog kani sa 2023 as in pupunan ang deliveries kani pag-abot kan mga masunod na taon. Showbiz Balita! Showbiz Balita! Preparado ng marhayan aktres na si Chris Bernal sa nakatala na kasal sa sayang ilusyon na si Perry Choi. Sila nagkaigwanin prenuptial snapshots kung saan ini ang gagamito nila sa aldaw kan okasyon. Sinabi ni Chris na dapat nagpakasal sina ka nakaaging Hunyo 5 alagad, ipinagugtaba sa ibang petsa dahilan sa pagdakol kan kaso ng COVID-19 kan Abril. Sina na-engage kan Pebrero taon 2020. Apera sa sindang preparasyon sa kasal, sinda nagkakaigwa naman nilakdang na makapagibo kan sa indang dream house. Bareta, saludo mga sa news base si Mar de la Mar kamen. Ang pinakang common direct causes ng maternal injury as in kagadanon na yun, excessive blood loss o pagkawara ng dugo, infection, high blood pressure, unsafe abortion practices as in obstructed labor, siring man, ang mga bako direktang kausa, arog kan anemia, malaria as in helang sa puso. Sigon sa mga eksperto sa salud sa kinaman, na mayoriya sa maternal deaths na piperbintaran sa pagikan timely management kan mga skilled health professional na nagtatrabaho sa sarong supportive environment. Abis ninda sa mga kababaihan na sa oras na maraman na bados sinda, tulos magpa-antenatal care sa pinakaraning health facility. Tandaan, health is wealth. From Newsbase, Mardela, kayong iba. Ultimo sa detalles kan Bareta, ang kamugtakan kan panahon nasa linya ang Pag-asa Bicol. Gandang umaga po sa inyo. At sa ating mga tagapakinig dyan sa DZGB at base sa Tropical Cyclone Bulletin number 23, yung Typhoon Fabian, napanatili ang kanyang lakas habang patungong Kanluran, Timog Kanluran direksyon sa karagatan, Timog Silangan ng Miyako Island. Kanina alas 4 ng madaling araw, ang Typhoon Fabian. Base sa mga nakalap na datos, ito ay nasa layong 530 kilometers, ilagang silangan ng Itbay at Batanes. Ang kanyang taglay na lakas na hangin ay aabot ng 150 km per hour malapit sa sentro at pagbugso na may maabot ng 185 km per hour. Ang kanyang galaw ay patungong Kanluran, Timog Kanluran direksyon sa bilis na 10 km per hour. Nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa Batanes at Babuyan Island. So hindi naman natin ito inaasahan na tatama o maglalandfall sa anumang bahagi ng kalupaan ng Pilipinas. Ngunit pinapalakas po nito yung habagat o yung southwest monsoon na nagbibigay ng malalakas na pag-ulan sa kanluran bahagi ng Luzon. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon para sa maghapon, tayo ay makakaranas ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na mga pag-ulan at pagkidlat pagkulog. Katamtaman hanggang sa malakas na hangin mula sa timog kanluran ng Iiral na may katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. Wala naman tayong nakataas na gale warning sa anumang seaboards ng Bicol Region. Ang agad ng temperatura, 24 hanggang 31 degrees centigrade. Mula sa Pag-asa, DOST Ligaspi, Michael Francisco, nag-uulat. Iyan mga tugang ng detalles kan mga bareta ang unyan na Webes. Sa pag-aaral kan mga pag-iriba, Mardila, Angel Mostazo sa Newsbase. Ronald Baldo sa lado technical asin Pag-asa Ligaspi. Kami po ang naghatod kan Bareta. Ako si Chie Antivola.
Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kang sendong pagantabay. Happy birthday po kay Hana Gwyneth Barcela Colasito dyan sa Bongga, Bakakay. Happy birthday, ganda! Yan ang DZGB Bareta Alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Hinebra ako, Hinebra tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Hinebra ako, Hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Matapang ako, matapang tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Matapang ako, matapang tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang Hinebra San Miguel na bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center